Marcus, kumusta? Naka-live tayo man yung datang Arabi. Naka-live tayo data ako. Dati tuwang buy-buya ng bag na Arabi. Kada kayong buy-buya ako. Kaya po isin patay man petag tatayo man. Ringorin na kanta pang lukat tayo po. Napoluan iti agmay-may sa tayong agyaman. Para kada kayo amin kuya. Siya dala ipudno ken tibya awan kadama no di magna hintay abing agyaman ken ni Jesus sa nasantuan ug-uging nagtutubo na taingan agmay-may sa tayo nga agyaman aging layat tayo larut amin tisa mo ni Jesus sa nang ibigin iyayat tayo pasingkide sa ngalubungan pasanto sa ngalubungan pasanto intay amin agyaman ken ni Jesus sa nasantuan ug-uging nagtutubo na taingan agmay-may sa tayo nga agyaman agmay-may sa tayo nga agyaman hintay nga rod amin lupa puspuso tayo dalusan ken ni Jesus sa nasantuan intay amin agyaman ken ni Jesus sa nasantuan ug-uging nagtutubo na taingan agmay-may sa tayo nga agyaman agmay-may sa tayo nga agyaman. Okay, na yung pagnarabiyaw amin na po kalagit ita 37 nagbuy-buya mag-comment ka lang po agyaman na kaputi pa ng iti pa nag-live tayo dito Facebook tayo po ay YouTube tayo
Kaya Facebook jaka madimad, matipay apo, ampay ka mapalindag live, jaka muna, apay ka, dahil tamat din na bata yung patakaran siguro di Facebook. So, madipay lang ang live di Facebook ba yun? So, ito YouTube. Kaya tagyaman na kapo, kada kayong 39, kuya. Nag-comment kayo lang apo, sa basahin tayo. Sa Google Maysa. Ang mga dalagin i-comment tayo apo. Itaman pa yung kanta ako para kada kay amin kada nga yung ekta live tayo. Sakbay tayong ituloy, sakbay mawat di panangaasi, di apo pada tayo. So mga iti kantahin ni apo mga asi ka. Kanta di panagdaydayaw, iti apo, pupurihin natin ang ating Panginoon sa gabing ito bago tayo matulog. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita habang ako'y may buhay. Di ako titigil na sa'yo'y magpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita pagkailanman. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita habang ako'y may buhay. Di ako titigil na sa'yo'y magpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita pagkailanman. Aking ihahayag sa buong mundo ang kabutihan at kadakilaan mo. Patutunayan ko sa bawat tao ang kabutihan at wagas na pag-ibig mo. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita habang ako'y may buhay.
sa'yo'y magpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita magpakailanman. Okay, good nga. Lagi na tayo pa po. Napayawang mo nag-comment. Comment ako. Babalin ba dag ka mo di ba na comment kaya na po nang babalik kayo nga maka-comment ako. Habang paurayan tayo na sa comment, beta tayo pa ako. Kita tayo man dito yung di sungbok tayo di mabalin niya kantain. Ano? Dito ko rin niya kanta ket 86 na buy-buya at taapo ag yamanak para kada-kada yung dito nga kanta para sa inyong lahat. Ilocano Kariti Dios, Ragsak Alpasan, Panagsagaba. Apay dumteng liday panagpuutay tugyak ko jak maawatan nudu sa weno kanubo ngemti kariti Dios ibibiyag awan ingala sapen na amin nakasapulan ti anak na ket kunana anak agmatalag kalata at taraksa kalpasan panagsagaba iti tunggal kanito ti ina panagpanpanuno inaingat ti Dios saan ko amaro ko awan nga rason tindak panagsanod panagserbi kasapulan panagtulog ngemti kariti Dios ibibiyag awan ingala sabten na amin nakasapulan di anak na ket kunana anak agmatalag kalata adarag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo tinak panagmaymaysa ti abot undas amang liliwan ti oras ti inna panagsagaba punasen na amin na panagdwadwa ngemti kariti Dios ibibiyag awan ingana
sa pen na amin nakasapulan ti anak na ket kuna na anak ag matalek adaragsa palpasan panagsagapa adaragsa palpasan panagsagapa. Okay, dati 95. Na po yung Kuya Kalagulog ng Arabi. Magandang gabi po sa inyong lahat sa 95. Nagpaspas ng maduwag. Yaman ang apo ta simurot kayo dito YouTube. Diyak pa na makalive nila yung Facebook tayo. Kaya nung kahit ko kuma. Para kada kay amin ito yung para nung kata. Kalang beat apo, kita tayo di kantahin tayo. Hello, 71 nga kuya. Diyan mo no, adati kong comment yo apo no daman. Pay nga awan mo ti magparang mabasak dito yung end screen. Kahit baka dati setting lang ako na itimpagiti. Dasa nyo tag-comment apo no asano o pay nga awan mo hindi makita nga okay. Ito po ay salamat. Kanta nito baka maano natin tayo dyan. Ano na lang? Ilocano. Ito yung Ilocano. Yan. Okay, dito nga kanta, napawalwantiin kayo iti amin alugar. Okay, kadag iti itiwan ang buya para kada kayo amin dito nga kanta. Din kayo iti amin alugar. Pilin dito niya po Isus Metlay, nga dali na santuan niya surat dito nga kanta po. Kanta ni Father Toro Bautista sa dito. Kayo iti amin alugar ket pagbalinen nyo ida kaadala bunyagan nyo ida itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo laglag ipenyo kayo iti amin alugar ket pagbalinen nyo ida na adala isuruyo ida iti amin na bilbilin ko pada kayo laglag ipenyo
Ay, ni Rodolfo Tritolo. Request ako, di kanta ay no. Favorite ko amin dyan ang kanta. Papalagay sir, Ilocano. Baka ma-copyright tayo kadagitid ito mga kanta, mga nakatutok tayo di Ilocano, na Kristiyano na kanta, Sir Cristolo. River Rock. Baka naman tayo. Asa di Facebook ko, madiak mo mabalin niya makalive jaya. Dahil pinalabag na lagi-taglalo lagi hindi. At ado si copyrighted nga wala kanta. Kuya, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga 91. Tagalog dyan. Composition ko na kanta na Tagalog. Kung nandito yun, kakantahin natin. Lyrics niya. May kinumpos ako na Tagalog na kanta. Walang kanta yun. Lang po. Yan lang natin. Okay, ito na lang muna. Kung salmo sa Ilocano, hindi ko mahanap yung Tagalog na composition ko. Kung salmo, salmo 7. 1 and 2, 16, 17, 22, and 23. Salmo dito ito. Agyaman kayo itiyak mo kaiso na iba kaag na nayon ti iyag balbaliw na ayat na Alleluia, Alleluia, pinagpalay na tayo, di pa nakabalin na. When pinabilit, apa nakabalin na, iti ko ba? Sa anak ko, ang matay, no tiket, at piyaga, tapno ipakaang but
aramid daytoy tiyapo. Anyan na nakaskasdaan, di amatang tayo. Kantakan alto kaya pwede comment. Hello po. Runa Joe. Okay, hello. Wala 305. Yeah. Tapos diyan ka punay kada kayo. Di kaaduyot ang harapin nga nagpuya. Di live tayo manen. Ang harapin niya po. Nagkanta tayo man ni kaibigan sabihin. Mga kaibigan, hello mga kaibigan dyan, para sa inyong lahat to. Okay. 7. Dali lang po. Tingin tayo ng pwede nating awitin. Ito po, nyaman nga aramiden yun. Okay, ito nga kanta kay nadama lang di na santuan nga surat. Ito nga kanta nyaman nga aramiden yun. Okay, para kada kaya amin. Kuya. Out. Out no, ni James Danoy. Cyril Olpindo. Shout out Cyril Olpindo. Kanta para kada kapsat ko dahil taakit aramiden yun when aramiden yun kanya idi namin sinada idakman na hindi mawawaktidan mo idak man lang pinainom anyaman nga aramiden yun kanuman nakapsat ko dahil aramiden yun when aramiden yun kanya idi gangga na
kadwa anyaman nga aramiden yung kaluluwa nakapsat ko day taakit aramiden yung when arabiden yung kaniya idi nagsaksakita idak man lang pintasag idi na ibaludak idak man lang sinarong para anyaman nga aramiden yung kaluluwa nakapsat ko day taakit aramiden yung when aramiden yung kaniya. Okay, basta tayo mampayapo di comment manan. Jadi 74 talaga magpayat live apo no talaga tayo magkita magkuya at magpayat. Hello po, shout out sir, watching from Florida, Blanca, Pampanga. Ani Ma'am Lena Malyari. Okay, hinaimbag na magandang gabi po sa inyong lahat dyan sa Pampanga, sa lahat po na nanonood ngayon, Ilocano man o Tagalog. Salamat po sa inyong lahat. Yung mga nag-request naman na hindi napagbigyan yung mga request, pasensya po. Hindi po lahat kasi may mga bawal po kasi na pagtahin, lalo na platform po ngayon, maraming bawal. Sa Facebook pa, o sa YouTube, maraming bawal talaga na pagtahin. Isa pang awitin, Ilocano. Ilocano na naman. Agsubliak Kenka. Napauluan tayo dito, Agsubliak Kenka. Okay. Ilocano po si Nanang. Salamat po sir. Ilocano po si Nanang from Ilocos Sur po. Ay okay, Ma'am Lena Malyari. Maraming salamat naman at kahit andyan si Nanang, pwedeng manood ng Ilocano show. Kung gusto niyo po yung mga awit na Ilocano. Okay? Subliak Kenka na pauluan dito yung Subliak Kenka. May daton mo lang natin nga kanta, iti ako. Mariribo ka na una, tuapay akas ko'y tibiyan. Suruten ka apo, jakman kabalingan, lumabati ngagmay-may sa tuibyan. Agsubli ak ngarutken ka, awaten na ngarut alam. To'y asipapa kong baba, to'y nanumuunay aparswat. Iti kaatuan adaras, inyaleng-aleng ko tibiyak.
patek kay gameng ko dito'y daga. Ngem tay awis mo kanyak o ama. Agsugli ak marud ken ka. Aklunen na marud ala. To'y asipapa kong baba, to'y anak mo nga umasideken ka. Kung siya apo tay maiwawa, at ayun unay lagip kuken ka. Inlubungan aragsak tinang runa natikawe ito yang muadana. Agsugli at narugken ka kaasyan na marut ala. Papa kong baba, to'y anak mo magpakawan ken ka. At to'y asipapa kong baba, to'y anak mo magpakawan ken ka. Para ka lang ayaan. Okay, David Galan, okay, na pagkarabing sir. Pen kada kayo amin, awan labas na. Right there at dapat 59 na rin. Bali-baliw ako. Siguro dalagatihan niya makaawat mo ti Ilocano. Takot pasensya ako ta, Ilocano kailang mo ti. Patay tata, mabalin mo ti Tagalog ng manulaing ako. Dagiti mabalin nga Tagalog. Mga kantayin tayo. Mapili ako, mapili. Mga hindi po lahat. Tinitignan ko yung mga pwedeng Tagalog, yung kantahin. Sana mayroon. Okay? Kabsat. Ito ay dito nga kanta na pauluan di Kabsat. Napintas mati mensahe na dito yung kanta apo na pauluan di Kabsat. Para kada kay amin, para sa inyong lahat na nakikinig. Sana maintindihan nyo mga Ilocano songs natin. Diyos anamas waken ka Kabsat siksika di kagasatan as ibibiyag ito'y daga nga adda panunod na naikan waya-waya agragsak Kabsat agyaman ka kenako kita perang tadayaw mo ken kakinatan buko di ka paaba agaramit na saya
si bubus nung nga aya diin kai pamatma kapsa napatay kaw na yapaswa awanti siya sinuman nakapagpada kapsat napatay kaw na yapaswa di kanto liplipatan nga adda paglaingan ken adda pagpaknaga agragsak ng kapsat agyaman haken ako itap dereng kadayaw mo ken takinatan mo di ka paaba agaramid na sayaan si bubus dun nga ayat inkai pamatma si bubus dun nga ayat inkai pamatma. Okay? Daman ti kahit yung istorya at tarabi, kada kayo amin nga buy-buya, patalastas pagilinan nga gitara, kitagkanta. Ilocano kayo malang amin apo, Ilocano tayo dito yung istorya. Istorya ti may panggap ti panagbasaan ti Biblia dito yung apo. Ket adda kano ti adda maadal dito nga istorya apo, ray nung po natin istorya. Madati dakkel, masursuro tayo, maadal tayo dito yung istorya. Kaya irugik nga rin apo. At kano ti maysa nga tao nga nagdagsen ti problema na. Ito yung nga tao apo, problemado nga talaga nga tao. Ti maysa nga daw nagtugtugaw iti balay na. Idi kalya-talyaw nga kasta kita na matyaglawlaw na tag problema nga roda po. Nakita na ti Biblia, inasantuan nga Biblia. Nakita na. Basa ay dahil man Biblia. Kuna na ket dahil man gayang Biblia ti basaek ta barbarang isu ti makasulbar ti problema. Kuna na dahil nga tao. Itatan inala na di nasantuan nga Biblia. Inukrad na po, inukrad na. No, dito ko malibro ko, sinurkat na, patengan na latan. Inukrad na latan di tengan. Nakakita iti nakasurat sa jay. Pinatengan na nga binasa na po. Di nabasa na, kuna na di nabasa na. Ni Judas nagbekkel, kuna na. Asos, tiktot, di jay mo tinairan na nga nabasa na, ni Judas nagbekkel kuna na di Biblia, santo na Biblia. Itatan madi nga iso daytoy ti makasulbar ti problema wala naman kanong daytoy problemado nga tao. Inbaliw naman nang ikabil man ti sabali ninukrad naman ti sabali ti Biblia. And then adaman ti nakita naman nga si marunong ket mapanka ket aramidem wala na kanong iti ni nabasa naman mapanka ket aramidem wala na ginabasa na. Tatan nagbekele hindi kwanto yon problemado nga tao iso nga na maminsan di ko nadadagi ti eksperto ti nasanto na Biblia sa pwede ka nung agbasa ti nasanto nga surat ket natinpintas no kararag tayo at no idala na tayo ti Espiritu Santo iti panagbasa tayo ken mabalbalin nagbasa tayo ti nasantuan nga surat ket basahin tayo di kumadi istorya ti buong Biblia no nga libro daytoy basahan di nga buo nga librohan nga tayo shortcutten ko maapot tapno maliklikan ti han nga na siya at nga epekto na istorya lang day apo nga madamo ti masursurot tayo napatalastas lang apo day jay maginanamot ti ramay nga gitara. Kanta tayo man na po.
Taga ano kayo, Apo? Panada ni Ma'am Lena Malyari. Taga Ilocosur mat lang, ma'am. Dito yung Sikay, Ilocosur. Dito yung Upland ti Ilocosur. Dito yung interior ti Enmi Banbantay. Ti Partina ti Daya, nga bagatan ti Ilocosur. Nung bumaba kami, ti bumabaan mi kat bumaba kami ti Suyo, and then Tagudin. Dito palpalingkyan mi, kasi ay babaan mi. Namuyo no nadakit kita yon di Asen Falls dito Sigay nga agsiksikat matatang tourist spot dito Sigay kay masarakan lang dito ayan mi nga parte dito abay mi nga barangay di Santo Rosario. So dito Asen Falls si Sigay ket so ti kangatuan kano sigon ti kunada mo kangatuan kano nga sangbay dito Region 1. Okay po, Bantay Paing sa nanang ko. Ay ko na naman ti Ma'am Lena Malyari. Okay. Bantay, when medyo atayo basit, ito ayan mi ti Bantay, asilik ti bigan ng di Bantay. Wala. Family pa. Ay, okay. Okay po, ma'am. Kahit may sapay man nga kanta, para kada kay amin dingding nga buy-buya. Ito yung nag-live naman tayo YouTube channel tayo. Tagyaman na, paragiti 109, adati 109 ang buy-buya at ang Rabii. Naimbag nga Rabii, amin apo. May saman pa yung kanta para kada kayo amin apo. Ito yung kanta, napauluan iti makipaset ka, tanapateg ka. Dito ka na yung direct requestan, no, aglay back ijay ni Facebook, iti no, aglay back ijay. Composition dito yung kanta ni Brother Maximino Habapaklep Jr. na taga Santa Cruz, Ilocosur. Tapos iti mensahe na, dito yung kanta, makipaset ka, tanapateg ka. Uray na yun tayo, kaya kanta para ti simbaan, ti naglalo na Kristyanuan, ti Kristyanong panagbiag tayo. At para kada kayo nga rin amin niya, dingdingeg, buy-buya na pauluan da ito'y, makipaset ka, tanapatek ka. Lipas ngayon, ti simbaan. Nangatong sa na yan, nangatong sa. Yung babatay kasi. Nangatong sa'yo ng alam. Dapo. Lipas ngayon, ti makipasit ka, naipas ngayon. Okay, dito kaya the best na batatay. Lipas ngayon, ti sa simbahan sang karubaan, napili ako ken pili ako una da ito luglugar di so kadagaan, nagrusing nagtubo isot pang namnamaan. Makipaset ka di at kitet mo kaiman, kitet mo tiyempo, kinbagin mo ka sa pulan, no awan ka kapsat, awan me maaramidan, di mi kabaelan, sayang man mo di kalugaran. Narut intay tarapnen, itay baybayan, kadatay amin intay, pakitinulungan, masapul na sibok, nabak ng
danagan tad adun ko metlae hintay pagraranudan makipaset ka di agkitaki ited mo taima ited mo tiyempon ken bagim mo ka sa pulan no awan ka kapsat awan met maaramidan di mi kabaelan sayang banno ni kalugaran ngem inda panagdakkel di da nagigiddan numan pa'y nagaget manalo na mangiwanuan adalata sakit ken ruot ipagmulaan nga isut mangted di maliklikan apakaupayan nakipaset ka di akitaki ited mo kaiman ited mo tiyempo ken bagim mo ka sa pulan nuwawan ka kapsat awan met maaramidan di mi kabaelan sayang banno di kalugaran ngem agpaliw ka matmatam kapsat kaarubayan nagasat ka ammo adut nakaparaburan kasagot ti Dios ken kaglaklakusanan luktang tadakulat di ka bubukudan makipaset ka di agkitaki ited mo kaima ited mo tiyempo ken bagim ka sa pulan nung awan ka kapsat awan met maaramidan di mi kabaelan sayang banno ni kalugaran sayang banno ni kalugaran. Okay. Ito, buya-buya, ng bag na rapiyo amin na po. Ito mga buya-buya di live plate at ang rapiyi. Nang gimala tayo, istorya ta tayo po, may panggap di pa nagbasaan di Biblia. Ustumat ka nila, hindi ko na tayo, dapat magbasa tayo, complete tayo, di kasta, ang madi ito panan na agkararag tayo muna basta tayo santuan nga Biblia lawagan ni Apo Diyos di pampanunan tayo okay. Nyapay, di marunong pa nga kanta tayo, Apo, kaya hindi na tayo Ilocano na Christian one, ang kanta, Apo, kanta tayo. Suruten da, ket pagbalinen tayo, dito nga kanta, ket kanta ni Father Batuon, suruten da. At damat lang Apo di nasantuan nga surat na ito nga kanta nagpintas Ilocano nga kanta
Suru ito yung aron niya kanta po para kada kay amin nga kuya galo kadagiti tapay ko mata maawatan yung amin apo Ilocano dagiti nga kanta tayo napauluan dahito iti suruten dak. Amang lapit ti tao pinanawan da adagos dagiti iket da ket sinurod da kenkuana pinanawan da adagos dagiti iket da ket sinurod da kenkuana ituro maruti biyak mo ken Jesus kaysa idalan mo ituro maruti biyak mo ken Jesus kaysa idalan mo aturo inapod mo ket pagbalinen kayto surutenda ket pagbalinen kayto amang malapit ti tao. Pwede nga kanta ket ni Apo Jesus mangisasaw din ebanghelyo dati nga kanta po panang surot panang ngayab na kadagiti adalan na iti mga ruging agmisyon. Okay. Three na kuya yaman Apo gabi magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga hindi nakaintindi ng Ilocano, tignan natin kung ano ang pwede nating awitin para sa mga hindi nakaintindi ng Ilocano. Hindi pa ako naghahanap, hindi ko mahanap kasi yung i8 mana niya kuya. Ito lang ang natin ngayon. Isa lang ang pwede kong awitin na Tagalog. Yung pag-ibig po para sa inyong lahat, sa mga para din sa mga hindi nakaintindi ng baka mayroon po nakaintindi ng taga Ilocano dito sa nanonood sa 73. Awitin ko po itong pag-ibig. Kung mga hindi pa nag-like dyan, nag-react sa ating video, paki-like po yung live natin ngayon. May 11 nang nag-like. Pakidagdagan naman po sa inyo. Hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Mag-subscribe na po. Maraming salamat po. Ito po ang awit ko. Handog po sa inyong lahat.
para sa ating Panginoong Hesus. Ito po ang title nito ay Pag-ibig. Para sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-like dyan sa ating live, please like natin naman itong live natin ngayon. And then sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po. Maraming salamat po. Okay, tapos na naman ang isang awitin. Mga 75 na 82 na nanonood dyan. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating pag-live ngayong gabi. Kahit ng mga Ilocano, Moron, Ilocano, di Kampat Tatayo, nandiyan pa rin kayo na sumusuporta. Sa mga hindi pa nakapag-like dyan sa ating live, please, pag-like naman po ang ating live ngayon. Mag-react po tayo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po. Subukan natin sa bukas ulit ng gabi, mag-live ulit tayo. Dito rin sa YouTube, hindi pa pwede sa Facebook po. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube. Lumalag na po ang ating YouTube channel. Tulong po ninyo. Sana dumami pa tayo. Dumami pa yung mga subscriber. Saka mga nagla-like sa ating video, comment. Maraming salamat. Good night na rin po sa inyong lahat. Malas 8 na pala. 10:08 na pala. Baka maabala po tayo ng kapitbahay. Gabi na pala. Baka nalilis
deserve naman sila po sa pagtulog. God bless po sa inyong lahat. Good night. Good night po, everyone. Thank you sa inyong panonood. Bukas po ulit natin. Bukas ng gabi. Mag-live ulit tayo. Maraming salamat po. Okay. Thank you.